buntag ng tanan. Kagahapon, ikot natos akong igagaw na taga-Dumanhog. Kung kahimo ko ba ito magputarong ng Domingo, buntag na ako yung umisang nila dito sa Dumanhog kay mag-family reunion. Mamunta ako sa Pasko family reunion. Kaya apin ko kay akong mama, taga-dito, taga-Dumanhog, dito sa akong papa, taga-Bulupon. Akong mama, taga-dito yun. Pero, si Padre-Diro, o siguro mong kibaw, yung mama, taga-dito man, lawa pinigyo na suko. Mga namukunong pag-open yung mga pare. In a way, anong mura yun, behind niya yung Padre-Diro. Kaya siya, at kung makalis siya. Kaya taga-dito man siya. One of you, pakis ninyo siya at kung nakalis siya ninyo. Yuntas kami, nangitamang kami na mag-feel at hoping, hindi ko ba ninyo. Mag-feel at hoping sa inyong pagdawat namo, na inyong mga pare. Mag-feel at hoping sa inyong pagpangga namo, na mag-feel at hoping. Hindi nga may mag-feel at hoping na mo mga tubo namo, inyong mga ipatuloy sa akin. Anyway, ang kagika ang tukod, maoy na isutan diri sa Ebanghelyo. Mga akyo, mga kinabad, mga salmo, tuna, sa mga baya. Ipakita ang kagika o mga kaliwa ni Jesus. Kita naman, narabatay tayo na ikon sa mantunin mo si Bigila, si Yordanito, sa inyong dali, ang close relative na mo ito. Kaya ang mama sa mama, ang tulo sa mama, igagaw ka ilma. Ito ang ilpin. Kaya mo na, katos Bigila, katong ang rapist, na ilim, katapag siya po, yun sa tao, nila po na ito, wala sa kayo, kung ang tanaw na ito ang kagikan ni Jesus, ang kung siya na parin ipagpit na kayo. Na kung kita pa, ipinarin ng mundo, kita ay mga kill, ay mga adulterer, saan pa natin ang pagtik, gusto ko ba niya ang parin? Nagkalaratas lang ang aging. Nagkalaratas lang ang aging. Pero tuliga sa atong Archdiocese, exactly, tutukan na itong year of ecumenism. Itaghan kaya ang religion na kalaratas lang kung alam. Year of ecumenism, interreligious dialogue, o indigenous people. Na itong mga igsuon na ang pagkaroon nagpagkakalagin ako. Nagkalaratas niya ako ka. Unang ginatin mataparoon tuwiga o dialogue towards harmony. Pag-istorya yun, communication yun. Kaya kung wala communication, magkaguliyan na yun ang atong akin. Inahamit tayo o istorya. Magutang nila pa sa pagkakita sa tangmal na istorya mo sa tanin. Kaya karoon na ba, kay grabe na tayo ng advancement sa social media na ito, advancement sa communication. Kaya karoon na natin hindi karoon, nakita kasi mo kalimutan karoon sa nagtanong sa Facebook. Imanto pa naman na live streaming ba na sa Facebook. Kita na karoon sa asang suok sa kalimutan ng tanawan. Pero ang nabigiri, nagkadoon ta sa usap-usapan ng global village, pero at the same time, nagkalayong punta. Kaya, nawala ng mga akon. Usa sa mga sagrado, kaya mga nato ka ng mga akon. Nagtanong mo ka, tapos ka ang buwan mag-istoryahan na ginanuman, sige tupo. Mag-away mo. Kung mag-istoryahan natin. Kaya, grabe, nag-advance na
communication, kung ang yung dialogue, kinakaman. Mismo nila sa panimalay na ay nagbungol. Why ganay? Ang gusto ko ng nagbungol, nakamang, kaya may ganay. Hindi ka tingin ba nakamang? Nagbungol. Ngayon doon lang mo sa istorya sa pagkitayo lang. Nagbungol, mga nag-away, nagbungol, why ganay? Ngayon ako umangkamdaman ng Batas Manila. Naituyo dito, ang flight niya alas 6 sa punta niya. Mahimo ko mag-alarm, kaya pinag-isip ko na yung alarm. Pero gusto ko siya, nanikamot siya ba, napalay siya ng asawa na, kukuha na siya ba, bigan na niya sila, ma-patch up niya yung mission. Bakit siya mag-alarm, pinagkakyo siya ng asawa na, magkakaw siya alas 4 sa alarm. Pero ako siya bigan na yan. Pinag-communicate, kaya po siya sinasawa. Iyon sa niyo pag-communicate, nagsuwat siya sa papel dahil ukawa ko umaalas patro. Ibutan niya sa ambulansya, yan asawa. Kaya nagkatawag siya ng asawa, makita niya ng asawa, kumpar niya siya alas patro. Pagkaugma, nagbiyaga sa Surimano, huwag siya kamatang. Nakatingog siya kalat, kapag niya ang asawa, tingnan ikaw bukawa ko, tingnan bukawa. Sumsiwa, kapag ikaw gaya naman din naman, kapanaway ko nga. Terus dito siya muna din sa kapay, mata na, alas 4 na. Yung anak-anak, pura tayo ako, hindi kita mag-isipyahan tayo, kung hindi kita mag-dialogue. O inabong kaya yun sa dialogue, maugin na ang isa ulog karoon. Kung ang ulog, mahimong Urabag kita yung SPD ng Madrid. So siya respeto daily, the word of God. Ang pulong na himong tao, o mipuyo, o ba, kanato. Pagkabuhan, nato. Imagina ninyo, kung usa ka gabi, muigda ninyo ang Santo Papa dito sa inyo, saan kayo patiyon? Pero ang atong Ginoo di kang isang gabi hinda, di puyo yun, uwan ka na to. O, nagpakamatay pa kami para kanato. Imagine na lang kung sa kapinanggan sa Ginoo. Kumuha ng agit ko dinato, na bubuhan ko mga buhan na kaya na itong ikasok, ikabaw na to, sa gugma sa Ginoo, nag-iangin kita niya. Kinsa na ito din taon-taon. Kaya nag-agiyon. Kinsa na rin tao na kaya tumuwason, pero bisan pa niya na, bisag unsa pata, bisag sikin sa pata, pinanggang kita sa Ginoo, di kita malalis. Umaunay ako itutong kahulong, ang andang para sa Pasko, pinaagi ini siyang kakadlaw na itong negosyon sa Ligalyo, na atong ihalas sa mga Virgen Maria na takok kailan po na itong mga Pilipino na ang unang kaadlaw kami sa Ligalyo, ang Santo Papa yung mismo na sa ulog dito sa Roma, nag-misa Ligalyo dito sila nito. In a way, ang atong mga isuko na Pilipino ay mga parente na ningantos mga lating lugar, iantos sa sakripisyo para sa bright future na himo po din ng mga misyonero nagsangyo sa kalan sa Ginoo. Kung may atong salamat po din sa Santos Kamisa sa mga oportunidad na nahimot ng mga dialogue, mga istorya nato sa Diyos o sa ising katao. Pinaagi sa Mara Virgen Maria. Kaya kining atong debosyon sa Mara Virgen Maria, mahatod magkita nila ito ni Jesus. Kaya mahal na Virgen Maria, yung misyon, datong kita niya ito ni Jesus. Dili kay kutog niya. Mawita naman yung to Jesus through Mary. To Jesus with Mary. Nato ni Jesus, pinaagi ni Maria, nato ni Jesus, uban ni Maria. Kung naayaw ninyo,
mo nga mga taga-mandaw nyo, iluso kayo. Malipay din mo, no? Malipay mo. Malipay. Ako magulo. Kanang iluso, uso kay na musimba, uso kay na magusabyo, uso kay na maglumina, uso kay na magposisyon, uso kay na pangibak, uso kay na daw sisimba, uso kay na sa dito, huwag magtaktuwa ang iyang ituuhan o ang iyang pinungatan mo na religiyoso. Pero dili Diyos mo. Religiyoso pero dili Diyos mo. Mahirap pinagdatan Diyos mo. Kaya ang Diyos mo mahatlok yung tatakit sa sikatan. Naabot ako sa kaagahan na sisindahan na namiran siya, pagkandam siya, namiran niya kuha kamu na yung matindahan, magpagilay ng mga sige, ipaganda mo na daan, magpapagilay ng kaupan, hindi na, sige na niya katabang. Kaya kung kapya, asam na, ready na lang yan, ready na nyo lang. Ang timbangan, i-adjust na, manan nyo lang. Yan ang style na galing, timbang ko sa kilo na niya, wala ito bakot, i-adjust ang timbangan, manan nyo lang. Katong ganador, isa pula na. Isa pula ng kurdo. Mana nyo na. Hindi na, nagali na. Kaya mag-usabi nyo na. Mamaya itong mga obras na din yung isurod na sa atong pagkayalo, uban sa atong sikataw, uban sa Ginoo, lamanta na itong pagkabiliso na ito sa pagka-Diyos mo. Kung itubag kung anong igagawa na nagilitan na po, okay, makahiro ko kung ano ko. Hindi ka makapan nito ang Senyor. Huwag mo rin magagamit diri. Huwag mo isang Kristan kayo. Kapilya, mas bukit ang umisahan nito. Daway sa pina ang tulay maglaan. Ako, malibay ko na makakuban ka nila sa reunion. Kaya after all, usas mga nindot kayo ng Christmas songs, Christmas carols, kana yung I'll be home for Christmas. Mga panahon sa Kuma, Pasko, panahon sa mga family reunions, madalang na diyan ito pag-ilusyon mga gabi ng Maria, pag-sirve sa atong Panginoon Kristo, ang itong mga bukta, yan ang grand reunion dito sa walay katapusan, kung kailangan nato sa langit. Inaot po.